Pagbuhon sa Diyos ang kalaman, Tuhan inugat ng pagiging, alam na tagbuhot ay matingod doon namin. Sa imanasang buhang pagiging o Tuhan Jesus Kristus, anak di Banglahan ng Ridol na alihan, na mati ka lang nahihis yan na natin, na mangayang kung bigyan o mag-ilong namin. Na siruan nilang sa ipatutok maling hagiruha ang kalito, utol di pagmaliyan, tanang naman sa kuha, pamaling masalit na pagiging, inahin nito namin. Roma o magiging asa naglasiruhan ulang Tuhan, puro pagigyan dinasama si Tuhan, sa unang ulang namin, sa